akan menjadikan dia ini dalam tonago sikin serang kita tonago kurangan bo itu nalan atau cukup nago senawa dengan din di sini. Sirek na subikin na silabidai. Sarte ba mi bibikin ni kirsar na sasa cumay na barang cumay na bulbito ko ni Digicel. Boso na wag nga ganadina. Kute ba mi bibikin ni kirsar na nagagarabi ni Liniwang na Banua at tambanan ni Obisa katalagi na matay bal ni Bengarabi chugo na buong ni Mati Abito Bichungo at talaga bibikin ni na Minister of Health. Ni Nasi na Buniway. Isang na kirsar chugo na Sirek na Chungo. Kuni mula dapat nilito na bito siyaki. Install ta na My Digicel, kaya show ni Waikina, show ni Liba, nire tinabi ko siya aki. Download ta. My Digicel, My Case. Zero pa meron.
Gusto ko, enak ko sa nawa, ngangganan din na kinaditsel. Sa terakhir lebih mundur na nuto ko sa na tapan mulai, kaya kami sa sumay, kabulong da beto siya, kaya kita rin ko naman ng coronavirus. Para mo ganilingan ng doktor untuk naman Mas, ke, juga mas. nung niliawaki, ranin dapat naman natin ko, natalero ng nabika sa awat tayo kumago, kaya na, puluh na lang Sa yung kunci. sa talagang nila ba? My case, kaya may parang si referee, may mga D-Music. Doon utang na apps yan na BPEPS, may mga digital. May digital, na Sarawakina, so na Romadakina, di siya ito na bito siya ko, nakauwa tayo bagay doon, nung mato ni Bal, na siya, nung naman ni Bal. D-Music, na parang si referee kina, may mga kamban digital, sponsor tayo weekend na last year, mga tayo ko. Somebody said